Ibabangi po namin yung ano. Ibabangi po namin yung dilis na dala namin. Dilis. Buliin. Kamatayan. Dito na matatapos ang buhay mo. Dito na ilulubong ang katawan mo dito. Habo ko na. Habo ko na. Wala na ilalagay sa cup. Ito. Pang ano? Bangi-bangi. Dakulaon. May puksit. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Walang kalasa-lasa talaga. Pating yan, pating. Asawa ng pating. Tulina. Tawag yan, tulina. Parang may lasa. Tulina yan tawag. Ayun. Migil na nalilito. Sariwang sariwa talaga no? Rabason. Anong ayos na? Daw. Daw. Buli, buli. Talaga sinubo man talaga. Ayan po, inihaw na po. Sinugba na sa ano? Sa apoy. Walang panlasang. Mamaya kulay itim na yan. Kasi tutong na. Nakapili, galit na naman si Bibang. Mananaga na naman. Mananaga na naman po si Bibang. Ha? Bulinaw. Bulinaw. Ganyan po kami mga ka-team lasa. Team walang lasa. Walang kalasa-lasa. Ito po yung susunod natin mamaya. Yan, ihawin po natin ito mamaya. Si Brownie. Ito pa. Wala, hindi kalasa-lasa. Pangmukbang. Ang hirap ihawin yung Lasang manok yan. Ano? Wow. Lasang manok yan. Lasang Yan ang tunay na marinate. yan. Isang araw kong minarinate. Isang araw. Isang gabi. talaga. Isang gabi. Nang lagim. Nung tumatawag si Ras. Kasi nga, ang gusto niya kasi dapat mayroon udo. Udo. Ayo. Ayo. Hindi na po nagiinom si tatay. Very good si tatay, very Very good. Ano tayo, masaya ka no? Hindi ka pinapabayaan natin ng ano? Mahal na sponsor. Binigyan ka na ng matitirhan. Meron ka pang ano, pang kakabuhayan. Ayun, may sinasabi si nanay. Ano sabi nay? Salamat. Pupunta natin yung gulaman mo, yung negosyo mo. Ano, mamaya. Pwede natin puntahan? Si Jojo. Ayun. Ayun po si Jojo. Siya yung manager ni ano? Ni Tate Eduardo. Siya yung owner sa negosyo. Survivor Philippines. Si Bamban. Toyo. Tapos madigdig tayo ng ano? Ng sili. Brr. Sa dumi sa digdig. Dapat pinalungin mo natin sa dagat. Pinalangin sa Iyo. Tapos kunwari dinatakma natin. Ayun no. Ano? Pero nakakapagdudat. Patay na yung isda. Uy, si Boy Tapang ay nasa tabang ano? Nasa ilog. Pupon mo rin. Tuling. Pero daming views, million. Oh, milyon. Natutuwa kasi sila. Picture tayo, pictures, mga team, walang naman. Walang panlasa. Walang kalasa-lasa. Mauso na to, team, walang panlasa. Ayun. Kanina, alap tong ano. Askad. Grabe yung adobo. Hindi man adobo yun. Tapa. Ang alat. Pati yung sabaw. Ang alat. Nakakadala bumalik. Kahit wala kang lasa. Alat lasa. Para tayo si Harabas. Walang kalasa-lasa yung ano kanina.
Para tayo sa harabas. Oo. Tapsilog. Binabad kasi sa toy. Dapat matamis yun. Maalat. Minarinate Oo. lang kasi ano, bago niluto. Minarinate yun. Minarinate na. Di ba meron kang ano din alam mo? Alin? Mo na minarinate mo? Ay, ano. Lulutuin na rin natin. Yung pagkatapos. O sige. Anong marinate yung adobo? Manok. Mamukmang kita. Tinatugan ko nga para di magluwas. Natalon pa yan, natalon pa. Ayo. Ito yung ano, yan yung recipe sa ano sa Green Plaza. Yan. Oh, titibayin ka talaga na. Titibay yun. Titiba yun. Tibay yun. Titibag yun. Titibag. Tibay yun. Ano sa'yo dyan? Ito sa akin ha. Yung gitna ng akin, gitna. Kasi ito, hiwalay naman ito. Ay, tama-tama, anim lang na. Ayo, ano yun? Tatay Eduardo. Kita tayo ito ito. Yung poksit, ay yung ulo-ulo. Evacuate po kami. Lilipat po kami. May dala po kami tuba. Ayun o, dala ni Tatay Eduardo. Tuba. Di ako maudo. Lagi na mong bulong. Anong connection? Hindi na talab. Yung cake bababa natin, titira natin mamaya. Itong ano, styro, dito na natin. Iwan na lang. Styro. Kasi dada naman tayo dito. Ayun, madiretso na pala tayo doon sa ano. Wala nang nalimutan. May ugdok naman, ugdok. Masiram yun, ano? Ginagataan niya. Evacuate po kami mga kalingap. Dakulon na lang. Adventurer. Ayun. Ready na pala din. Pero makakabakal ngayon yan, pamain. Abot pa naman yan, ano. Madulas yung ano ko. Dati ang hinahanap dito pating, ngayon ugdok na. Napakalayo po mga kalingap po. Sundan mo lang yung daan. Oh. Malinig yung puwitan mo. Isagap, malinig. Nagtukaw kung saan saan. Mga manoy. Nasa puro. Yuhu! Si Mama. Kunti lang tao dito, di. Dito lang. Kaya po may papaya sila. Manok na lang po ang kulang. May manok yung Jojo. Ay, may manok. Ayun. May manok. Mga habol pa po ng manok sa Tatay Eduardo. Gala lang mga manok. Bata manok ng manok. Manok-manok. Eh, may kuryente pati dito. Wala nga lang signal ano. May solar ano. Tigluludan ba ngayon yung solar ni? Load? Ano yung nululog ko na pa? Ano yan? Gosor 50? Ang load yan? Anong load yan? Gosor 50? Dapat ang O solar na. unlimited? Dito. Isang buwan? Ah, tina-charge. Dapat chinacharge sa saldan. Oh. Ha? May panel nga ni, kundi tayo matigpagana sa init. Ah, saan nagcha-charge? Direkta sa ano kasuri ko. Ayan. Kasuri ko ba daw ini ho direkta, tigdirektan nito sa kasuri. Ini? May control lang, may control. Pag abot ng sambulan na ubos na sulod, mapundo naman ang Ah, lakas. malud na naman. Malud. Pwede pala yun. Parang Di malakas din yung kuryente niyan. Makusog din. Matindi pala din. Saan pinadaan yung kuryente sa ilalim ng dagat? Paano man yun? Ano? Ano sa signal tayo. Ah, signal lang. may panel mo kaya yan. Paano itong dakulang? Ayan, yan o, sa taas o. Ayos ano? May kuya. Tibayin ng pala. Ay, may ano? May plug. Solar talaga, solar. Panel ba kang Paano? Ang kalingap. Naghahunting si Tata Eduardo ng ano? Dahon ng saging. Hinahunting niya. Ayan. Dahil meron siyang anting-anting. Eh, may napili na siyang talbos. Buli. Ito si nanay. Kayo pa mag-ilot? Kayo po? Ayun.
Magdilamos muna tayo. Pwede yun? Paano na tayo magpapasok? Ayan. Ayan, budol fight. Meron na tayong Mga kalinga. lechon na dilis. Ano, ano mo dyan? May uling yan. Pinatong mo dyan may uling. Ayo. Iyan mo na dito Oh, kanin. pupunasan na lang. Punasan na lang. Yan ako kuya sa batak. Opo, para wala na kami hugasan. Ayo. Maghugas. Bodol fight na lang kami, bodol fight. Ayan, may... Day, banat. Kuboy kami, kuboy. Ito si Kabayaw, Bodol fight. si Pangyaw, Tatay Eduardo. May mablog na rin yung Tatay Eduardo. Tay, magkain ka din dito, tay. Tay, kakan ka tay. Sama-sama tayo. Busog ka na? Buli ni Pagduk. Yan na ang aming walang kalasa-lasa. Yan po, wala yung lasa, mga kalingap. Walang lasa. Hindi na ako magsisili kasi nagsili na ako kanina. Hindi, magsili ka. Maganda yan. Sili. Ako'y nangihina. Ano? Ah. Madilim yung akin. Madilim talaga yung akin. Madilim kasi ang mundo mo. Hello manay. Kami po ay magmumukbang sa isla ni Tatay Eduardo. Alala sa isang tabi. Tubig po. Kuya Toro, Gusto ng kan. ikaw, magkukutsara ka. Bakit ka magpaplato? Ha? Bakit ka magpaplato? Arte. Bakit ang kuko may mga... Ngayon, alam na namin. Hindi Para hindi ka kasapit. matutulog dito mamaya. Nakatayo pala. Basta yung kuko niya. Try mo na. Ay! Kung si Pilato. Pero nanghina ako. May kasalanan ba si Jesus? Wala namang kasalanan. Naghugas ng kamay. Magugas. Your kung si Pilato ay... Ayun. Ang labo ng akin. Wala lasa. Hello mga kalingap. Wala kami lasa. Salamat sa laging Mga suporta. ingredients kayo. Ayan po, sikasong asikaso kami yung pamilya ni Tatay Eduardo. Kaya kang masupog sa ano. Kuya Jojo. Ayan, salamat po. Lead the prayer. Mag-pray. Maraming salamat sa grace sa amin. Amen. Ayan po. Ano po, sinultat na niya. Kinuha ko na yung kabanga. Dito ka na. Kabanga. Asa na yung ating isang kamay? Yung poksit. O siya nagbawas ito kanina, dapat yun sa'yo. Binawas mo kanina. Ugdo. Ayun, toyo. Saan dito? Five. Ngayon kumain na daw po si Tatay Eduardo. Hindi na po suan. Uy, kain po kayo. Bakal po. Ayan po. Yan ko lang makita. Ito, malutong kami mali. Ay, karni. Yung sana all. Sana all may karni. Sana all may karni. Walang lasa. Marami yan. Ano to yung tawag nito? Yun yung pinakamapait. Bihod. Yan. Ano to si Milya? Bihod yan. Ha? Si Milya to eh. Mga anak ko sana. Ano? Ano, babalik ka na ko na? Ay, binaligtad na! Ah, binaligtad na! Maputi tayo dyan, sa kabilang sa cellphone. Maputi. Okay. Mayroon mong gamot. Wala kang kalasa-lasa. Hindi na po. Hindi na po kamo po. Sige po. Dari po tukawan mo. Hari po tukawan. Ano na lang po. Pistahan. Magtampo na sa Tatay Eduardo, nagkalit na. Bukal. Ano? Mahiga na yun. Pigilok na. Busog pa daw siya.
Sino? Sabi ba na dado? Ah, galit din. Sabi naman magalit. Hindi natin niyaya. Sino niyaya naman? Ba mapasaya na. Yan po, kumain na daw po Tatay Bado, kaya nahiya siguro kumain dito. Sinong talo na natin ba na? Sinong talo? Dudu. Manager niya, no? Ano yan ni Tatay Bado? Pinsan. Pinsan? Tapos kapatid ko. Ayan, mamaya po matutulog na kami. Tapos po kumain, matutulog na kami. Ako na. Toko ka na. Hindi kaya. Walang lasa. Ipritos po tabi yun? Yung manok? Manok. Ipritos? Oo, Yun na yung pritos. ilan po kami? Ay, dahil po, asan yan po? Asan? Asan? Sabay bago. Ang galing bilang. Sabi mo Hello. Nakipistahan po kami dito mga kalingap. Ayan mga kalingap, tapos na kami kumain. Ngayon po ay magpapahilot naman po kami dito kay nanay. Talaga namang sama ng pakaramdam. Dito si Kalimpitos, may nararamdaman, magpapahilot sa isla ng Sibanban. Ito ay hindi chismis. Sayang, tapos na tayo kumain. Ayun, Atyan, nabanggi. napag-uusapan lang. Walang labis, walang kulang. Hindi man kinayod, kinudkod yun. Ay, wala. Eh, expose. Expose of you. Ayan. Kahit magsanda natin din niya. Yo, pag Kailan ka po ng lubid. Dito lang pa similya. Ini, paano yan yung teles na parang siya, redik naman, bawalag na siya. Paano nga? Papalag na siya. May kuha nga ito yung mga isang dalawang kapag kulurtur sa dalawang bangka, malaki. Pigaran bulong, pinamatay na. Nagbarangwit. Ataman na. Karayuan talaga dito na. Doon sa Nagalibot mo na ang laga. Magkano pamasahe punta rito pag ano? Sandaan lang. Sandaan. Pusuan. Kulit pa. Kung hindi naman siguro. Mahal din ano. Libot mo muna pala doon ang Naga. Kasi magpa-share ka doon sa Naga. Nahiling mo yung nung panahon na natagpuan ko to. Nahiling mo. Gamis na kung lipot ng kag. Nilibot mo. May man nagtatangka sa'yo mo tayo doon sa Naga. Wala. Nagpanantong ka man doon tayo. Paano muna po doon Tikada na. ay 5 buwan sa 6 na buwan. Tapos sa muli agad si Roma. Nagbalik ka. Dekada ka na sa Naga. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda.